Napakalabo naman itong mag-asawang ito, away ng away. Ay. Napakalabo. Napakalabo. Malinaw. Ang libog. Sige na. Malibag ka ni malibag nga. Malibag nga ka ni mag-asawang ka. Di siya ka naway. Kilala ni Arugsa di. Arugsa. Arugsan. Opo, tsaka Siringsan. Siringsan ma. Siringsan ma. Siring. Pasiring. Di ba ang pasiring pasaan? Oo. Siringsan. Pasaan? Daraga. Sa inyo? Siringsan. Siringsan. Ganito yan. Ay, ganito yan yung siringsan. Ngayon, bago kay ate. Ano po yung ngayon? Wana. Ngwana. Ano po yung mabagal? Luya, malway, mabagal. Hindi, hindi. Batag. Batulon? Batag. Batag. Parang, mabagal. Batugan, no? Parang ganon. Batag. Ano po? Ito po kuya, Pidong. Ikaw yung malupit dito eh. Nabulag yung mata. Buta. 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 Ano po yung Hiwalay. hiwalay? Bulag. Bulag. Reyna Aldo, digdi ko sa mga kamag-anak ko. Shoutout sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Nataasan, Barcoma family. At shoutout po sa mga taga-Iriga, na mga idol ko sa pagbibikol. Shoutout din sa lugar ng asawa ko sa Daraga at sa Sorsogon, yung mga tropa natin dyan. Most mataragay na kita, ayan. Dito. Hindi, sama. Rueda yung gulong. Ano po ang muka Aweng. na ulan na? Nagura na. Naguran na. Hindi, naguran. Hindi naguran. Nagura. Namatay na. Ano nga? Naguran. Guran. Nagirana. Hala. Nalito ako. Anyways, naguran. Naulan, naguran. Namatay, naguran. Oh. Parang walang pagkakaiba po, mga kababayan. Pakitranslate po ang tanga. Ang tanga ay marami kasing lingwa yung tanga. Dangag, kumbaga, parang wala kang alam sarili. Kumbaga parang wala kang alam sarili mo. Pwede rin yung palpal. Palpal, ayun. Kaya lang. Okay. Sa inyo rin, Lan? Ayun po. Naimin. Ano ibig sabihin ng naimin? Naunog. Naunog? Ano po? Nainin yun ma. Naimin, naubos. Naimin kasi words ng uwas. Naimin. So guys, sa uwas bala ang naimin. Naimin. Naubos. Ano po sa inyo ang itlog? Salag. Sa Lebon, salag. Sa Pampanga. Ibon. Pag di ka pa nakatawid ng tulay, itlog. Pag tumawid, ibon ang pangalan to. Ayan na. Shoutout po sa lahat ng taga Pampanga na mga kaibigan namin. Nabulag yung mata. Buta. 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 Ano po yung Hiwalay. hiwalay? Bulag. Bulag. Translate nyo na. Nagbulag kan magagom na paryo, buta. Ay, ganon? Oo. Buta? Oh, buta. Sige. Ang hiwalay, bulag. Bulag. Nalilito ka ba? Malito. Ano po sa inyo ang isda? Isra. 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 Sabi ko isra sama. Isra. Pero parang sira din yung tunog. Isra. Oo. Ano po sa inyo ang kulambo po? Kulambo. Kubong. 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 Mayroon po bang ano dyan? May kwento po dyan yung nagtitinda ng sira. Pwede nyo po ba ikwento? Yung nagtitinda ng sira at kulambo na nag-away? Oo, nag-away daw yung may dalawang magtitinda. Yung isa nagtitinda ng kulambo, Tagalog siya kasi. Yung isa Bicolano, nagtitinda siya ng isda. O syempre sisigaw yung nagtitinda ng kulambo. Kulambo kayo diyan. Kasunod niya yung nagtitinda ng isda na Bicolano. Sira. O ngayon nag-away kasi sabi nung magtitinda ng kulambo, hindi sira ang kulambo ko. O kaya nag-away sila. Yan tinutukoy niya namang sira ay yung isda. Oh, ayan kaya nag-away sila. Kaya para yun yung kwento ng kulambo at ano Sira. sira. So, meron tayong malupit dito ng kakaiba rin. Ano po sa inyo, madam, yung kanin? Umoy. Umoy, medyo kakaiba nga po ito at na interest. Ano po yun? Naga po ata?
Legazpi, maluto. Maluto, Legazpi po. Maluto magsapran lang ka mo. Yan. Ako pa yung magargan. Ito pa malakan. Yan. Nakisikilala ni ganyan po. Ngayon, ano po sa inyo yung sa Tagalog, Kuya Pidong malandi? Ano po yan? Dirat sa Bicol. Dirat ba sa Bicol? Sa inyo po, ano po yung suplada? Plada. Taray. Bicol? Bicol, Mataray? Okay. Ano po yung malandi? Durat. May iba kaninang term? Oo, suplada kasi yung mataray, sungita, ganun. Ano po yung Mataray pala dapat tinatanong ko? Durat nga sa ano. Ayun, teka lang. Continue. Durat, yung mataray, di ba durat? Oo, sige, continue po. Kuya, Lasing. Ha? Lasingon. Lasing. Lasing, kan malandi, lasing. Lasing. Oo, so mataray nga, durat. Bukod. Kan mataray, suplada. ganun di ba sa inyo, Lan? Suplada kan mataray. Ano po? Ayan. Lasing, lasing durat. Lasing, lasingin ka. Ang lasing kasi. Yung malandi, lasing. Lasing. Lasing, malandi. Oo, yung lasing naman kasi dito, yung drunk. Sabi ng taga-Iriga, burat yan, malasing. Oh, burat. Burat. Malandi, lasing. Pero ang burat sa amin, butas. Butas? Ano na Lubot. Lubot, puwit. Hindi. Ayun ba, lubot. Lubot, puwit, butas. Oh, butas Sige. din siya, tapos lubot siya, tapos puwit pa siya. Teka, ang dami. Nag-overload na ako. Ako na lang magtatanong. Ayan, nahirapan ako guys. Continue. Yung ano po sa inyo, pag sinabi pong mataray, ano po, bawa, sinabi ko pong mataray, ano po sa Bicol? Kuya. Pag sinabi ko pong mataray, Tagalog, sa Bicol nyo, ano po yun? Durat. Yung malandi nga kasi doon sa amin ay lasing. Lasing na. So, lasing sa inyo po, ang lasing ay... Malandi. Oh, iba. Maganda. Oo, yung No. drunk na lasing ay burat. Apo. So, ano po sa inyo, Kuya Pidong, ang pagod? Pagal. Pagal. Wala na ibang terms? Rutoy. Rutoy, ang rutoy is gutom sa kanila asawa ko, pero sa kanila i-translate nyo po yung ganito yan. Ngwani ka di. Malibog? Malibong. Malibog. Malibong, di ba? Sige. Sige na. Bakit sige nga away? Masakit sa ulo kasi yung ng libong. Malibog. Magaling, ganda. Ano yung malibog? Malibog. Malabo. Malibog. Hindi malibog ha. Malibog. Malibog. Yun guys, may bago tayong natutunan. Malibong naman kapag nag-aaway. Oo, masakit sa ulo. Malibog. Pag malabo, napakalabo naman. Napakalibog. Langlibog. Langlibog. Malanglibogon. Ganon. Ano po sa inyo yung alipot? Alipot, maiksi. Wala pang iba? Alipot. Meron pa bang iba? Alipot lang Ora. talaga. Ano po yung wala? Uda. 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 Ura. Saring ko na baga. At lukot. Ano kaya? Saring ko na ang meksi. At lukot. At lokot. Yan. May siguro marami na pupuntahan lugar si Kuya Pidong. So last word natin, ano po yung salitang malinaw? Malisaw. Malisaw. Ano, yun. Shout out sa mga taga-rata. Saan mga parainom someday? Na naman iba mo sa daw. Salamat. Sige. Si nanay, may gusto po kayo shoutout ng kamag-anak kung saan man. O mga kaibigan, kumare. Kumusta ko mga taga-nata sa niyan? Mga nali na kami maguli. Hindi ko na-gets pero parang maganda yung sinabi niya. Si Ate Mean. Ay, marami ito. Ano po ang shoutout nyo na lahat-lahat ng gusto nyo i-shoutout, pati po mga gusto nyo ibagsak. Char. Sige, shoutout nyo po lahat mga co-teachers, katrabaho, mga mahal sa buhay. Hello everyone. Shout out po sa mga
taga Barangay San Luis Dos, hello. Mga taga Natasan, ayan, medyo matagal na akong hindi nakaka-uwi dyan, pero I miss you all, guys. And then, Beshi Lemary Balino, hello sa iyo. Mga taga-Atimonan siya, taga-Atimonan. Na teacher niya. Yung miss ka na ni Austin, ayan. Hello, Ate Gemaline sa Natasan, I miss you. Napanood ko yung video mo na shout out mo ako last video din ni Winnie sa iyo ng pagbisita niya dyan sa atin sa Natasan. Kumusta ka na? Pataba ka na! Ayun. Si ate. Ate, shoutout sa iyo. Salamat sa suban. Ayun, bye-bye po. At ang Bicol na ginamit nila ay Bicol ng Nataasan, Libon, Albay. Pero medyo may pagkaawas ng konti. Tama. Pero yun, maganda at nakakolekta tayo ng bagong dialekto. Ayun na, okay na yun.